guys, welcome back to the Art of RNK. Today magde-decorate tayo for the coming Christmas. Pili ko sa flower shop and then tatry natin siyang i-decorate na pagandahin natin siya, gagawin natin motive for the Christmas. Okay? So, bigyan natin siya ng red base. So, siya dito sa loob ng flower vase. And then, bumili din ako ng Christmas light. Yeah, it's battery operated. Need AA. So, yeah, for the Christmas effect. So, dito kasi, pag winter, itong mga halaman na to, lagi silang lumalabas. Lagyan na natin siya ng decoration. So, try natin itong lagyan ng ball dito with combination of the small balls. So, yan. Meron siyang butas dito and then pasok lang natin siya doon. Yeah. And then of course the other one as well. Pasok lang natin siya and then pit natin siyang ganyan. And you can put here about. So Christmas tree eh. Tapos and then meron din ako ditong ribbon. This ribbon meron siyang mga gold reindeer, yeah, and then the snowflakes. So try lang natin siyang mga especially, then yung pinakadulo niya, cut lang natin ng triangle. So, para medyo may dating. Yan. So, ito. So now, ito, lalagay natin dito. Optional sa ribbon making. Tapos lagyan natin ng mga balloons to paligid. After that, lalagyan natin ng figurine. Cookies siya. Yan. Kasi dito, minsan nagagawa tayo ng mga house na cookies para sa Christmas din. Tradition nila dito yan, nagbe-bake sila ng mga cookies. Ginagawa nilang house. Yan. Medyo lagay lang natin siya banda rito. Yan. Wow. Tapos meron din tayong ano dito, parang sa deer. Lagay lang natin siya dito sa side. Combination siya ng color. Wow. Very simple but it's look like very elegant. And then
Put some balls there. Tapos meron din akong mushroom. Lagyan natin siya ng mushroom dito sa ilalim. Mushroom din. And then, of course, one more gold. So this one, okay. What's this one also? This one, napulot ko lang siya sa woods, sa forest. Nung nag-jogging ako, kinuha ko din siya doon. So, all you have to do is put it there. Yeah. Para maging mas lalong maging elegant siya. Yan. So, marami na tayo matapos. So, guys, it's finished. And kita nyo naman, napakasimple, napakaganda, napakabilis, napakadali. At sabi nga, puno ng pagmamahal. So, thank you for watching and see you in my next tutorial. Recyclable bottles for Christmas decoration.